Ay, ito po, tapos na po tayo. Yung palita o dila-dila kung tawagin sa Ilocano. Yan. Ito po. Titikpan natin. May gulay tayo rito. Yan. Ito. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Yan. Sarap. Gawa po tayo ng snack. Make snack eh. 1 can of coconut milk and glutinous rice. A Philippine sweet delicacy. We call it palitaw o dila-dila in Ilocano. Glutinous rice powder. 1 pound. Gamit po tayo ng 1 pound. 16 ounce. Okay, let's do it. Ubi and then regular, ubi and regular. Here. Another bit. Add sesame seed. Drop of ubi flavor. Ayan. Tapos magdagdag tayo, haluan natin ng pandan. Ayan. Drop, konting drop lang yan. Bango. Naghalo yung pandan at saka ubi. Pag gumagawa ko yung ganito, kailangan malagkit. Just glutinous rice. Pero kung rice powder, matigas po. Ito yung sesame. May sesame seed na ilagay ko. Roasted sesame seed. Na pong i-boil natin. Yan. Yan. Ready na po. Kumukulo na po. Boiling. Dahan-dahan lang. Pag lumitaw na yan, okay na. Hindi na po hangin. Lumitaw na. Good na natin itong ubi flavor. Pandan. Yan. Ubi yan. Tapos pandan flavor. Tapos na po tayo. Gagawat po tayo ng kanya tapis dyan. Pwedeng white sugar and brown sugar. Natin ng white sugar. Po natin sa nyog at saka sugar and coconut. Ay, ito po, tapos na po tayo. Yung palita o dila-dila kung tawagin sa Ilocano. Yan. Titikpan natin. May gulay tayo rito. Yan. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Yan. Sarap.